What's up guys? Welcome dito sa Sad Nico. Alam nyo guys, napakahirap maging mommy. Especially kung trabaho mo sa bahay, mag-isip ng makakain ng pamilya mo. Siyempre, minsan gusto mo yung kakaiba naman para di naman nakakasawa yung mga niluluto mo tulad ng adobo, sinigang, nilagang baka, tinola, fried chicken at kung ano-ano pa. Well, last year may napanood akong anime. Hindi naman lingid sa kaalaman nyo na mahilig talaga ako sa anime. Yung Shokugeki no Soma, pero mas kilala bilang Food Wars. Kung di kayo familiar, I'll post the link in the description below. Nung napanood ko yon, gusto ko talagang i-testing yung mga niluluto nila. Especially ngayon, ako na yung kusidero ngayon dito sa bahay. Well, ngayon ko naisip na lutuin ang kanilang apple risotto. Pero bago tayo mag-umpisa, click mo lang ang subscribe button at notification bell para sa mga bagong videos tulad nito. Welcome back ulit dito sa channel natin. So, medyo matagal-tagal na rin ako nang nag-post ako regarding sa food. So, umpisa na natin. So, ito ang mga kailangan nyo para mag-umpisa. Siyempre, kailangan mo ng apple. Kahit isang piraso lang, okay na. Next is white onions. So, depende sa laki. Pero kung sobrang laki na, kahit isang piraso, okay na rin. Siyempre, kailangan nyo rin ng rice. In this recipe, mga 2 cups ang ginamit ko. Next is apple juice. Mga 3 to 4 cups or more. Pero depende pa rin if ever medyo matigas pa rin yung rice nyo habang niluluto. White wine, kung meron kayo dito sa bahay. If ever wala, okay lang din. Butter, around 2 tablespoons. At last but not the least, bacon strips. So first, balatan nyo lang yung onions nyo at i-dice nyo. Peel nyo lang yung apple nyo and cut to small cubes. Open nyo yung stove nyo to medium heat. Make sure mainit na yung pan nyo bago nyo ilagay ang butter. Then pag medyo natunaw na, gisahin nyo lang yung white onions nyo. Pag medyo transparent na siya, lagay nyo lang yung rice nyo at haluin hanggang sa nabalot na ng butter yung rice nyo. I-add nyo na rin ang white wine nyo. Ito'y dagdag flavor din sa ating risotto. After that, add nyo lang yung apple juice nyo. 1 cup at a time. Bali yan yung magsisilbing water sa sinaing nyo. Haluin nyo lang continuously para di dumikit. Ngayon ang napansin ko dito sa niluluto natin habang tumatagal para pala itong nagiging suman. Saka lalaki rin ang braso mo kakahalo. So, lagyan nyo lang ng lagyan ng apple juice. If ever napansin nyo nga nagdadry na yung rice nyo.
Pwede nyo ring haluan ng water yung apple juice nyo kung masyado matamis. So once malambot na yung rice nyo, pwede nyo nang i-add yung apple nyo para dagdag flavor at texture. Pwede nyo ring idagdagan ito ng salt and pepper, depende sa inyo. Next naman, lulutuin natin ng bacon. Ito ang magbabalanse ng tamis. Kumbaga contrast kasi ito yung alat sa recipe natin. Once done, ilagay nyo lang sa plato nyo at yan na. Tapos na ang ating apple risotto. Napakadali lang lutuin, di ba? So thank you for watching guys. Please subscribe to my channel. Ako po si Nico. This is Sad Nico. Enjoy this apple risotto with your family. God bless. Peace.